guys, welcome to the Retire Rich YouTube channel, and in this video I will answer the question from one of our subscribers dito sa Retire Rich channel na si Ilts. Okay? At ang tanong niya ay ganito. Hi sir, ask ko lang po paano niyo po napagsama yung CCI at value sa baba. So, sasagutin natin ang tanong na yan, kaya tapusin mo ang video na to hanggang sa dulo. So, ang ibig sabihin ni else ay yung nakikita nyo ngayon sa computer screen. So, nilagyan ko ng box yung ibig niyang sabihin, no? So, I will answer the question right now. Okay, so if you are new to this channel, consider subscribing and hit the notification bell para updated ka sa mga ganitong simpleng tutorial, no? Pero magandang gamitin sa ating charting. Okay? So, let's jump into the video. Lakihin natin para mas kita natin, no? Kung ano yung ating gagawin. So, focus muna tayo. Tanggalin ko muna ang aking mukha dahil walang kinalaman yan sa ating gagawin ngayon. So, focus tayo sa ating chart. So, ganito lang yan guys. So, first, tanggalin ko muna tong box na ginawa ko para mas madali nating i-explain yung ating simpleng tutorial sa araw na ito para masagot natin yung tanong ni else. Okay? So, i-close muna natin yan, no? So, pinagsama natin yung CCI at yung value. Actually, ang kailangan lang sa Kalma strategy, dahil in-apply ko to sa Kalma strategy, ang kailangan lang is, of course, yung Alma line at CCI. Pero, sinama ko na rin ang value dahil ito rin ay isang napakagandang indicator to indicate kung yung value ba ay above 1 million para hindi tayo mapasok sa isang stocks. Although nagpakita ng buy signal ang CCI or yung Alma, ay wala namang value. Ayaw natin yung ganon dahil baka masyadong illiquid yung stock at hindi tayo maka-exit ng mabilis kung sakaling gusto nating umalis. So, in-incorporate ko ang value din along with volume dito sa ang volume mayroon by default nasa chart na kaagad yan sa baba sa below ng ating mga price level sa candles. So, ngayon ginawa ko, dinagdag ko ang value together with CCI, pinagsama ko sa isang pane dahil it will save us a space, no? Kasi ang mangyayari kung halimbawa tanggalin natin yan, no? Kung i-plot natin yan isa-isa, kakain yan ng space actually. So, kung i-plot natin una kung CCI lang, okay? So, si CCI ay kumakain ng espasyo, no? As much as possible, gusto kasi natin makita yung buong chart with all the candles, no? So, yung mga indicators, as much as possible, kakain na ng konting space dito sa baba. So, since gusto ko ring ilagay yung value para another indicator, para nga makita kung above 1 million ba yung value ng stock. So, mangyayari, magpa-plot siya another rectangular box or tinatawag nilang pane, no? So, meron siyang pangalawa rito sa baba ulit. So, kakain na siya ngayon ng 1 and then another space dito sa taas. So, what I'm doing is pinagsama ko yan. Paano gawin yan? All you have to do is i-click mo tong area na to, no? Nakita mo yung parang arrow down or drop down ano yan
symbol, parang ganon, no? Sa tabi ng value mismo. So, i-click mo lang yan, and then, makikita mo yung may visual order, no? Which is hindi applicable dahil naka-gray yan dyan. So, move lang. Dito ka. Dito ka sa move to. So, move to existing pane above. So, ibig sabihin, itong value, i-move mo sa existing pane above. Which is, walang iba kundi yung CCI. So, pag click mong ganyan, yun, sasama na yan siya dyan, guys. So, sa isang pane, nandoon na yung CCI mo, nandoon na yung value mo, nakatipid ka ng isang space na yan para mas makikita mong maigi ang chart. Okay? So, yan lang po. Else, ganyan lang po ang ginagawa ko. At I hope nasundan mo at nakita mo kaagad kung paano. Napakadali lang, no? So, guys, thank you so much for watching, and that's it for today's simple tutorial. And I will see you next time. But consider subscribing if you are not, and like and share our video if meron kayong natutunan. Thank you so much. I will see you next time.